For today's video natin mga katropa, i-share ko lang sa inyo yung issue ng ating CX-5 diesel 2.2 engine SH. So yung issue niya ay The Mechanic TV. Who made this? The Mechanic TV channel, dito ay manood ka. Click mo subscribe button, click yung bell, updated ka sa mga paparating namin na gawain. Alam mo na, subaybayan galaw ni Sir Edgar, manapat The manood Mechanic ka. TV. pag na-park na ng matagal, first start, sabi ni customer magi-start, tapos biglang mamamatay. Tapos pag in-start niya ulit, puro cranking na lang mga katropa. So isi-share ko sa inyo kung ano yung pwedeng dahilan at kung ano yung first step na gagawin natin at paano natin siya na i-troubleshoot, na yun muna yung papapalitan natin. Kasi mga katropa, kung pupunta tayo sa pinaka point na malaking parts, mahal mga katropa, tapos hindi naman yun. Kaya sa pag-troubleshooting, nag-step by step tayo mga katropa. So ngayon yung issue nito ay hard starting, ma-aandar siya tapos biglang mamamatay, tapos puro cranking na lang. So ngayon si-share ko sa inyo yung basic lang mga katropa. So ngayon pupunta tayo dun sa harap para makita nyo kung anong ginawa para ma-check. Yan, hindi ko pa siya pinapa-andar, papakita ko sa inyo kung paano natin siya i-start. Yan. So kung mapapansin nyo, nagpalit kami ng clear hose dito, yan, sa inlet tsaka outlet. So si inlet ito, yan, tong hose na to. Tapos si outlet ito, nakita nyo si outlet, ito yung diesel nya, ito yung sa return, ibig sabihin return. Si inlet, ayan, meron din siyang zero. Dapat na ano dyan, full, walang ka bubble. So yung nangyari kasi mga katropa, ganyan sinabi ko, nag-start biglang namamatay, tapos puro cranking na lang yung nangyayari. So ibig sabihin may problema lang sa fuel system. Pero pag in-start mo, ginamit mo, okay, wag mo lang ipaparada, walang problema. So ngayon, suspect namin dito yung kanyang filter, top fuel filter. Yan, yung sa top filter nya, yan, sa taas. Ibig sabihin, yung suspect dito, si inlet, hindi niya naho-hold yung pressure galing dito sa filter papunta rito. Dapat naho-hold mo yung pressure, dapat naho-hold niya yung pressure dito. So, ibig sabihin, sumisingaw dun sa pinaka-top ng ano na yon, ng filter, sa parang pinaka-feed pump, pero wala siyang pump. Yun, dapat naka-hold dun kasi merong valve dun yun na nag-hold. Yan. So, yung nakita rito, pinaandar, ni-rev, pinaandar mga ilang minuto, tapos pinatay, tapos bumabalik yung pressure dito. Yan, nagbabubble, pabalik na ganyan. Yung nakita nila. Yan. Pero tinignan ko rin, nagbumabalik nga yung ano. Kaya nag-decide na palitan muna ng filter, yun, ng top ng filter, kasi nagpalit na sila ng fuel filter dati. So yung top naman ngayon yung i-order, kasi wala namang ibang panggagalingan. Saka tinignan namin yung manual, wala siyang filter, fuel pump mga katropa. So dito kasi yung high pressure pump, hindi ka naman pwede kagad pumunta sa high pressure pump. Tinignan nyo naman dito, walang leaking. Yan. Pwede namang isang panggagalingan sa injector, meron siyang internal leak. So tignan natin kung ano mangyayari. Start natin mga katropa habang inihintay natin yung in-order na na pump. Ayan, start natin siya. Pwede namang start to, tingnan natin. Start, diba? Nag-start. Tignan natin ngayon sa yun, namatay. Hindi pa tayo nakakalayo, namatay na. Yeah, start natin ulit. Oh, puro cranking na lang. Yeah. Ganun yung issue niya, i-start tapos biglang namamatay. So ayan oh. Nakita niyo yung return tsaka yung inlet, zero. Ayan oh, zero. Hindi siya solid, kaya ayaw mag-start mga katropa.
So guys, sinabi ko wala nga siyang fuel pump. Ito lang yung nagko-control ng pressure dyan. Dapat pag andar na yun, dire-diretso na yung pressure mga katropa. Hindi mawawala yung pressure hanggang sa pag off mo, may pressure pa rin na naka-stay dito sa ating inlet na hino-hold nung feed pump na yun mga katropa, kasi may check valve yun, i-hold niya yan mga katropa. So yun muna yung first step na gagawin natin mga katropa. Dito muna tayo. Pag ganun pa rin, syempre i-diagnose uli natin. Kumbaga dyan muna tayo sa pinaka basic, hindi tayo pupunta sa pinaka ano muna, mahal na pyesa. Pwede kasing yun, pwede kasing high pressure pump mga katropa yung problema nyan. Sabi ko nga, high pressure pump, magkano yan? So ito wala na sa warranty, kaya siyempre mag-umpisa tayo sa maliit. Okay naman kay customer na papalitan natin yun, kasi nga mataas na yung mileage niya, nasa 100 plus na. Siya naman yung mahanap ng pyesa, siya yung bibili ng pyesa. Pero make sure na sinabihan na original yung hanapin. Yan. Palitan muna natin ng filter, yung sa top filter controller. Yan, ganyan lang ginawa namin. Nakita walang ano. Pero kung ihigupin natin dito yan ng hangin, sa hangin pahigup, pupunta yung pressure dito, aandar yan. So yun lang mga katropa na muna yung pinaka basic dito sa issue na to, hard starting. So pag napalitan natin ganun pa rin, no choice, tsaka na tayo magche-check sa mga system niya mga katropa. Hindi natin pwedeng buksan muna yan kasi meron pa tayong isang suspect dun sa ano, sa fuel filter na yun. So hanggang sa susunod na video mga katropa.